Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Sumayin niyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Magandang araw po sa inyo lahat. At ngayon po magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po ang ating pong pag-uusapan o topic ay ito po. Iniligtas tayo ni Jesus. Maganda po ito. Umpisa ninyo at tapusin ninyo ang video ito para may matutunan po tayo. At malaman natin Saan ba tayo iniligtas ni Jesus? At bago po natin ito bigyan ng magandang talakayan, bumati muna tayo. Greetings muna tayo kay Sister Lisbeth. Nung usan ay ito mga video natin na mga nakalipas na buwan ano, ay alam ko po marami kayong natutunan ano. kaya doon sa mga natututo no kaya binabati ko po kayo kasi nakakaunawa po kayo alam niyo po sa ganitong pong uh, kailangan natin malaman yung katotohanan. Kaya salamat po sa inyong komento. Ano, Kasi itong patungkol so, sa bautismo, marami talaga nagtuturo na kung saan ay uh, inilulubog pa ang mga tao sa tubig. no Kasi pag doon ka nagpasakop, doon sa naglulubog, eh, ibig sabihin, doon ka nagpapasakop. Pero kung ikaw ay nagpapasakop kay Kristo, ikaw ay susunod kay Kristo. So kay Kristo po tayo magpapasakop kay Kristo po tayo magpapabautismo. Anong paraan naman ng bautismo ni Jesus? Ngayon nga po, naitalakay na natin. So, salamat po dito sa mga nagkomento. Babasahin ko po. Ano? Sabi po na Sister Beth, salamat po sa malinaw na explanation na iporward forward ko po sa dalawa kong anak kasi mali po yung pag-unawa nila sa pagbautismo. Yung pang-unawa nila sa pagbautismo dahil mali yung pagka-explain o pagturo sa kanila. Yan. Talaga po, meron talaga nagtuturo na yung bautismo ay ginagawa pa in literal ways na nilulubog sa tubig. So, hindi na po ganun. Ang paraan ng kay Kristo ay pag binautismohan ka, unang-una, magkaroon ka muna ng pakikinig sa aral ni Kristo. At the same time, magkakaroon ka ng pananampalataya na yung ibabautismo sa iyo, yung mga aral at turo na kung saan yun ang susundin mo. Kaya si Kristo ang sinusunda natin. Ngayon, magpatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral. Ganito po yan. Balik po tayo sa ating topic. Iniligtas tayo ni Jesus. Alam niyo po ba kung bakit si Kristo ay napako sa krus? Yun ang paraan ng pagliligtas sa sangkatauhan. Kaya ating i-explain po itong mga bagay na ito. Ano? Kaya ito muna ang tanong. Ito muna ang tanong. Ano? saan tayo naligtas. Kayo po, ano ba ang iniisip nyo? Saan tayo naligtas? Unang-una naligtas po tayo sa pagkaalipin ni Satanas. Naligtas tayo dahil sa kasalanan. Dahil ang pinagmulan ng kasalanan si Satanas. Iyan ang nagdala ng kasalanan sa sangkatauhan. Kaya po ang tao'y ay nagkaroon ng kasalanan. Kaya tayo ay naligtas kay Satanas. Siya ang pinagmumula ng punot dulo ng kasalanan. Kaya po ang lahat ng tao ay nagkaroon po ng kasalanan. Ngayon, pero may mga tao naman po na hindi ito hinawa ng kasalanan. Marami po mga tao na hindi hinawa ni Satanas. Kahit anong gawin ni Satanas, katulad po ni Hob, ano talagang gumamit ng iba't ibang paraan para magkasala si Hob. Pero bandang huli, hindi po nagkasala. Patuloy na nagtiwala sa Panginoon si Hob, kaya siya matatawag na matuwid. Kaya ngayong iba nagsasabi, eh lahat naman ng tao nagkasala, walang nakaabot sa kalawalatian ng Diyos. Totoo naman po yun. Yung mga taong nagkasala, hindi talaga makakaabot yun sa kalawalatian ng Diyos. Kaya basahin natin ang talatang ito na ating makikita sa Banalakasulatan sa Roma 3.23. Kasi ito ang sinasabi po nila na kusan ay hindi nila naunuan ang talatang ito. Sabi dito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat dapat sa paningin ng Diyos. Yung mga nagkasala, hindi talaga karapat dapat. Pero huwag nating lalahatin, mga kapatid. Kasi si Job naman po ay hindi naman po yung talaga napadaig kay Satanas. At basahin po natin sa Job 1.8 na sinasabi po dito sa mga talatang ito na si Job ay sinasabi ng ating Panunso Kristo, bagamat tinutokso ito ni Satanas, ay hindi yan nagkasala. Tingnan natin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, napansin mo ba ang lingkod kong si Hob? Wala siyang katulad sa buong mundo, matuwid siya at malinis ang pamumuhay, may takot siya sa akin at umiiwan sa kasamaan. Kaya po kahit anong gawin ni Satanas, ano ho, kay Hob ay hindi ito napadaig. Kahit siya ay nagkaroon ng iba't ibang Ah uh, pagsubok, di ba? Nagkaroon siya ng matinding uh, tinatawag na ketong, ano wawala lahat ang kanyang mga kayamanan, di ba? Naalis sa kanya yung mga kanyang mga alagang mga hayop. At the same time, kating mga kanyang anak ay inalis sa kanya. Kaya ho, nakakalungkot ang buhay ni Hob. Pero sa ganun pa man, ang pangyari, yung sinabi ng Panginoon dito sa kanyang mga salita, hindi talaga nagsisinungaling ng Panginoon. Kasi, totoong matuwid po si, si Job. Malinis po ang pamumuhay niyan. May takot siya sa Diyos. Yan, sabi ni, ng ating Panginoon Kristo, o sabi ng Panginoon, may takot siya sa akin at umiiwas sa kasamaan. Kaya at anong gawa na panunokso ni Satanas kay, kay Job? Hindi nagpadaig si Job. Kaya, yung sinasabi ng Panginoon, talagang matuwid si Ibig sabihin, Wag po tayong maniwala doon sa na sinasabi na lahat daw ng tao ay nagkasala at hindi nakaabot sa kalawaltayan ng Diyos. Mali po yun. Kasi mismo ang Panginoon naman nagsabi. Eh. Kaya doon sa hindi makakaabot sa kalawaltayan ng Diyos, katulad po dito sa talatang ito, no? yung mga nagkasala, talagang hindi sila karapat dapat sa paningin ng Diyos. Yun ang dapat maunawaan natin. Yung lahat na nagkasala. Hindi naman sinabi niya na lahat ng tao. Eh. Wala naman po nakasulat yan lahat ng tao, kundi yung sinasamin lahat na nagkasala. Sa so, kaya dapat iisipin natin, huwag nating idadami ang lahat ng tao. Yan po ang malinaw. Kaya salamat po dito sa nag-comment at doon sa mga bago pa magko-comment, igigreetings ko po kayo para makasama po kayo dito sa ating programa na kung saan ay nag-aaral po tayo ng salita ng Diyos na kung saan ay maintindihan natin at maunawaan. Ano ho? Ngayon, dahil ito nga po yung ating uh, gustong ilinaw, saan tayo naligtas? Yan ang sagot natin sa kamay ni Satanas. Naagaw tayo ni Jesus. Bakit? Kung ikaw ay sumasampalataya kay Kristo at ikaw ay sumusunod sa paraan ni Kristo, hindi na sa paraan ni Satanas. Kaya dapat malaman natin yung ginawa ni Kristo doon sa krus. Bakit siya napako? Bakit siya namatay doon? Dahil para lang tubusin ang iyong buhay ang iyong kaluluwa. Ang kanyang buhay ang pinambayad para sa iyong kaluluwa. Kanyang laman at dugo ang inoffer doon sa krus para lang sa pagbawi sa iyong kasalanan. Ngayon, paano pa tayo nabawi? Kasi kung ikaw pa ay namumuhay sa paraan ng kasalanan, yung kasalanan iyon ay naituturing kang Diyos na patay. Eh. O, basahin natin ito. No? Ito magpapalino sa atin. At basahin natin itong talatang ito sa Efeso 2.1. Sabi dito, nung una, itinuring kayong mga patay ng Diyos dahil sa mga pagsuway ninyo at mga kasalanan. So iyan, kung ikaw ay narito pa sa sitwasyong ito na ikaw ay hindi sumusunod sa Diyos kasi yung sinabing pagsuway, hindi ka sumusunod sa paraan ng Diyos kasi namumuhay ka pa sa kasalanan. So kaya ituturing ka ng Diyos na patay. Tuloy natin sa verse 2. Sabi dito, namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. Pag sinabing makamundo, ibig sabihin ang nagahari kasi dito si Satanas. Pinagaharihan ka, kaya yung pamumuhay mo, yung buhay na isang makasalanan. Gumagawa ng kasamaan, nagsisinungaling, nandadaya, etc. Tuloy natin. Yung mga gayong mga taon, no, ay sakop sila ng kapangyarihan ni Satanas. Yan po yun. Kaya kung ikay gumagawa pa ng kasalanan, sakop ka ni Satanas. Kasi may kapangyarihan siya na kumilo sa buhay mo. Tuloy natin, ang hari ng mga espiritong naghahari sa mundo. Yan. Kasi maraming kawal yan si Satanas. Marami siyang kampon. Kaya may kampon ng demonyo, di ba? Ibig sabihin kampon ng mga demonyo, ito yung mga anghel na nagkasala din sa Diyos. Nakusan ay na din kay Satanas. Itong si Satanas, ito ay isang anghel na kay Robin na kung ay gusto niya maging Diyos din. Ano Kaya matatawag natin na hindi yan tunay na Diyos. Diyos Diyosan din siya. Kaya may mababasa tayo, merong Diyos dito sa mundo na kung ay... Yan, parang Diyos din ang kanyang uh, gawain. Kaya marami ang napapadaya. No? Marami ang nadadaya sa kanyang ginagawang... Uh, panggugulo dito sa mundo. Dinadaya ang tao. Sa anong paraan? Ito po. At siya rin ang espiritong kumikilos sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. So, kikilos siya doon sa mga taong hindi marunong sumunod sa Diyos. Doon lang siya nakakakilos, doon siya nakakagalaw, at binibigyan ng maling impluensya. Ibig sabihin, dinadaya ang mga taong ito, lalong-lalo -lalo na yung mga hindi sumusunod sa Diyos. Kaya kung ikaw ay isang bagay na bumu namumuhay pa sa kasalanan, iyan ang sitwasyon mo. Kaya ikaw ay kampon o ibig sabihin, pinaghahariang ka pa ni satanas. Ibig sabihin, sakop ka pa ni satanas. Siya ang pwedeng pangkomontrol sa buhay mo. Ngayon, kung gusto mong si Jesus ang pagharian mo sa buhay mo, kung gusto mo si Kristo ang sundan mo, sumunod ka sa kanyang pamaran at utos. Nang sa ganon hindi ka makagawa ng kasalanan the more na gumagawa ka ng kasalanan, the more na ikaw ay nagpapasakop kay Satanas. Yan ang sitwasyon sa atalatang iyan. Kaya diyan tayo ililigtas ni Jesus. Bakit? Yung mga gumagawang iyan, iyan ay talagang nakalaan na sa parusa. Kaya ang ginawa ng ating Peneso Kristo, yung bagay na bakit siya napako sa krus, yun nga ang pantubos eh. Kaya kailangan mong sumampalataya at sumunod kay Kristo sa kanyang mga aral Nang sa ganun, hindi ka madamay sa parusa ng mga uh, lang na ito Na kusan ay gumagawa ng kasalanan Sa kanila nagsimula yung kasalanan, hindi sa tao Karamihan, ang paliwanag daw, meron daw original sin ang tao Hindi po, ang original sin si Satanas Siya ang pinagmula ng kasalanan, okay? So ituloy natin sa verse 3 para maging malino pa yan, dito pinapaliwanag sa atin. Kung ikaw ay merong pagsunod kay Kristo, hindi ka na gumagawa ng kasalanan, sabi po dito, dati namuhay din tayong katulad nila. Kung dati, alimbawa, sinabing dati, yung dati mong ginagawa. Ngayong ikay sumampalataya na at sumusunod kay Kristo, ay hindi ka na parurusahan. Kaya sinasabi dito, kung ang dati mong pamumuhay katulad nito, namuhay tayo ayon sa pagnanasa ng laman, at sinusunod natin ang masamang hilig ng katawan at pag-iisip, sa kalagayang nating iyon, kasama rin sana nila tayo na nararapat parusahan ng Diyos. di ba? Makakasama ka sa parusa ng Diyos kung hindi ka ah uh, makakawala sa kapangyarihan ni Satanas, sa pag-aalipin sa iyon. Ang misan yung iba, naalipin ang kasalanan kasi hindi alam ang katotohanan. Kaya dapat, ang malaman natin sa ganitong sitwasyon, alam mo kung paano tayo niligtas ni Yesus sa pamagitan ng kanyang pagkapako sa krus. So, iniligtas tayo ni Jesus sa anong paraan? Dapat nating maalaman ay ganito. No? Para hindi tayo maparusahan. Tuloy natin sa verse 4. Sabi sa verse 4, Ngunit napakamawain ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Ibig sabihin, kung ang Diyos po ay napakamawain, ayaw na tayo maparusahan din yung mga tao. Bagamat kay naaalipin ni Satanas, ang gusto ng Diyos, mahango ka doon. Paano tayo maaagaw ni Jesus? Paano tayo maibabalik sa Diyos? Kaya nga po ito, Tuling natin sa verse 5. Na kahit itinuring tayong patay dahil sa mga kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya, naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Meaning, naligtas tayo sa kapangyarihan ni Satanas. Iyan ang unang ginawa ni Jesus para tayo ay maagaw sa kapangyarihan ni Satanas. Kaya ang tanong dito, no, nasasagutin natin, naligtas tayo sa kasalanan. Sino yung pinagmumulan ng kasalanan? Si Satanas. Isang anghe na nagkasala sa Diyos na gusto na rin maging Diyos. Kaya dito, makikita natin sa talatang ito, no, kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos, niligtas tayo ni Kristo. Kaya yung kanyang pagkapako sa cross, yun ang reason kung bakit niya uh, ginawa 'yon. Ginawa ba 'yon o talagang uh, isinarekrepisyo ang kanyang buhay dahil lang sa mga taong mahal ng Diyos? Kasi lahat ng tao mahal niya. Ang problema sa ibang tao, Ayaw talagang sumunod sa Diyos eh. Ang sinusunod pa rin yung buhay na pagiging makasalanan. Bakit nagiging makasalanan isang tao? Kasi nadadaya ni Satanas. Patuloy pa rin nagpapasakop sa mga paraan ni Satanas. Paano po na makikita natin sa isang tao na siya pinag ni Satanas? Gumagawa ng kasalanan. Kasi ang kasalanan ay nagmula kay Satanas. Kaya iyang kasalanan iyan ipinapasa sa tao. Kaya lahat ng taong gumagawa ng kasalanan, kampon Oh, kampon ba? O oh, sakop ni satanas. Ano ho? Kaya yung kampon, ibig sabihin, nagiging kampon ka rin kasi ang sinusunod mo, si satanas. Kaya yung ibang mga anghel na nagkasala sa Diyos, naging kampon na rin po ni satanas. Kasi ang sinunod nila, hindi ang Diyos kundi si satanas. So, malinaw po. So, ilinaw pa natin itong talatang ito sa verse 6. Sa, verse 6, at dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, yan, kailangan magkaroon po na tayo ng pag isa kay Kristo. Paano ba? Pag ikay na kay isa kay Kristo, unang-una makikinig ka ng aral. Sasampalataya ka at susunod sa kanyang pamaraan. So tatlong bagay, makikinig, sasampalataya at susunod sa kanyang mga pamamaraan, sa kanyang mga aral at turo. Bakit? Iyon ang ikaliligtas natin kasi para tayo ay makalaban sa gawa ng kaaway. Kasi kaaway po si Satanas eh. Yan ang magiging ano natin eh sandata yung salita ng Diyos. Iyon ang ipanlalaban natin kay Satanas para hindi tayo muling mapadaya. Kasi dadayain ka muli eh para maibalik ka sa dating pamumuhay. Kaya yung sinasabi na nawawala ba ang kaligtasan? Oo, nailigtas ka na sa kamay ni Satanas. At pag ikaw ay nadaya muli ni Satanas, may babalik ka doon. Kaya ano mangyayari sa'yo? Yun ang sinasabi po ni Apostol Pedro sa 2.20. Puntahan natin, ano? Kasi malinaw po yung sinasabi dito. Ang mga taong nakakilala na kay Kristo, ang mga taong nakakilala na kay Heso Kristo na Panginoon at Tagapagligtas ay tumalikod na sa kasamaan ng mundo. Ibig sabihin, kapag ikaw nakakilala na, sumampalataya ka na, sumunod ka na sa aral, di ba? Ibig sabihin, nailigtas ka na ng Panginoon sa mundo na iyong ginagalawan. Ibig sabihin, nalagahari sa mundong ito ay si Satanas, di ba? Ngayon, nailigtas ka na. Pero sinasabi dito, ngunit kung muli siyang bumalik, yung e, bumalik ka uli kay Satanas, sa kasamaan at maging alipin muli nito, mas masahol pa sa dati ang magiging kalagayan nila. So, yun po ang mahirap. Ano? Kaya dapat, alam mo ang pagliligtas ni Kristo. Huwag mong sayangin yung pagkakataon na nakilala mo na si Kristo, na kung siya ay namatay sa krus, ang pinambayad niya ay buhay niya at dugo para sa iyong kaluluwa. Kasi nga po, kapag babalik ka uli doon lang kay Satanas, ay wala nang handog pang iahandog para sa iyong kasalanan. Kasi naihandog na si Kristo. Hindi na yun mauulit uli. Kasi sa pagbabalik niya, iniligtas na yung mga taong nagtiis. Ibig sabihin, hindi na siya nagpadaya kay Satanas. Kaya dapat niyo malaman na wawala yung kaligtasan ng isang tao kung ikaw ay bumalik muli doon sa dati mong kasamaan. Kasi napadaya ka uli. Kaya mawawala po talaga ang kaligtasan. So, nailigtas na tayo ni Jesus sa kamay ni Satanas. Iyan po yan. Saan tayo naligtas? Sa kapangyarihan ni Satanas. Kasi yung mga taong ayaw sumunod sa Diyos, nagpapasakop kay Satanas. Kaya naaalipin po sila. Ngayon, kung ikaw ay nagpapasakop kay Kristo, ay ligtas ka na sa kapangyarihan ni Satanas. At ngayon, magpatuloy pa tayo dito sa ating talatang binabasa. So, balik po tayo sa ating binasa. No? Saan ba tayo natapos? So, ituloy natin yung Epeso 2.7 ba tayo? So, balikan natin yon So, nawala lang po tayo. Chapter 2, verse 7. Sinasabi po dito, no? Ginawa niya ito para maipakita niya sa lahat sa darating na panahon. Ano? Yan ang maganda na kung saan ay magkaroon tayo ng pangunawa. Parang hindi ko yata nabasa yung verse 6. Balikan natin yung verse 6 kasi parang hindi ko nabasa. Ito po, no? Kasi yung binasa natin kanina yung verse 5. Yan, yeah, naligtas tayo dahil sa biyaya ng Diyos na si Kristo. Tuloy tayo sa verse 6. Yan, yeah, ito, to Dito tayo nagkaroon ng paliwanag na kung saan ay huwag na tayong babalik sa dati nating pamumuhay na ang sinasabi dito sa 2.6, at dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian sa langit. So, ibig sabihin, para makasama ka doon sa langit. Kasi nga po, ang kalangitan ay puro kabanalan po doon. O si, si Satanas po, dating anghel yan, kay Robin, banal po yan dati. Ang nangyari lang po sa kanya, kaya inalis doon sa langit, dahil niya gusto niya maging kapantay ng Diyos. Gusto niya rin maging Diyos. Ay hindi po pwedeng ganon. Ang gusto ng satanas na ay magkaroon siya ng sariling kapangyarihan eh. Pero hindi pwede. Dapat nga tayo ay magpa, magkaroon ng pagpapasakop sa Diyos dahil yun ang Diyos nang lumalang sa atin. So nilalang tayo, wala tayong karapatan na maghari-harian bangkos tayo ay magpakumbaba at sumunod sa Diyos. E eh, kung tayo gagaya kay Satanas na gusto na din natin magkaroon ng kapangyarihan at mapasulod natin ang mga tao sa gusto natin, eh, hindi po ganun. Ano? Kaya dito, makikita natin, mas maganda yung tayo nag-aaral po ng salita ng Diyos. So, magpatuloy tayo sa verse 7. Sinasabi po dito, ginawa niya ito para may pakita niya sa lahat sa darating na panahon ang hindi mapantayang kasaganaan ng biyaya niya at kabutihan na ibinigay niya sa atin sa pamagitan ni Kristo Jesus. Ayan ang kagandahan. Ano? Kasi may datating ang panahon na kung ay, yun nga po, talagang ililigtas pa tayo eh. Darating pa yung talagang ganap na kaligtasan. Nailigtas lang tayo dito sa kapangyarihan ni Satanas. Ngayon, itong talatang ito, ano. unuhain po natin. Sa Roma 8.24, sa mga sulat ni Apostol Pablo, sinasabi ni Pablo, ligtas na tayo at naghihintay na lang na maging ganap ang kaligtasan ito. So, malinaw po. Mag magkakaroon po ng ganap na kaligtasan sa pagbabalik ni Kristo. Kasi ang sinasabi dito, ligtas na tayo saan? Doon nga sa kapangyarihan ni Satanas na siyan ay naghahari sa iyo, kumukontrol ng buhay mo kasi sakop ka. Ngayon, dahil sumampalataya kay Kristo, hindi ka na nagpapasakop kay Satanas, kaya ligtas na. Ngayon, yung kaligtasan yon magiging ganap pa lang kung ikaw ay magpapatuloy sa paggawa ng maputi at pagsunod kay Kristo. Kaya sinasabi pa dito, umaasa tayo dahil wala pa ang inaasahan natin. So, wala pa yung inaasahan natin talagang ganap na kaligtasan. Hinihintay pa lang. Kaya yung kausap natin kahapon na kung saan ay ang kanyang paliwanag, ang dami mga talatang mga sinasabi, ay ligtas na, nasa langit na, nakasulat na raw yung pangalan doon sa Aklat ng Buhay. Pero diyan ho, pinapakita pa rin ho ni Apostol Pablo na kakamtampan pa natin yung ganap na kaligtasan sa pagbabalik ni Kristo. Kaya ang sabi dito, aasa pa ba tayo kung nariyan na ang ating inaasahan? Diba? Ituloy pa natin sa 25. Anong sinasabi dito? Pero kung ang inaasahan natin ay wala pa, maghihintay tayo ng may pagtsatsaga. So, naghihintay pa tayo. Yan ang problema. Kung gusto mong ang paniniwala mo ay ligtas na ako, ay mali po yun. Kasi nga, mayro pong paalala pa ang mga apostol. Sabi dito, mag-iingat naman tayo. Kasi pwede ka pang maibalik sa dati mong pamumuhay na makasalanan. Kasi si Satanas ay pwede ka pang madaya uli. Ito ang sabi ni Pedro sa kanyang mga sulat, unang Pedro 5.8. Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaaligid-aligid na parang liyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Yan ho. Kaya pwede ka pang madaya eh. Pwede ka pang maibalik sa dating kasamaan na ginagawa ni Satanas at may mailigaw ka at pwede ka pa uling madaya, maibalik sa dating mong kasamaan. di ba? Kaya nga sinasabi ito, humanda kayo at mag-ingat. Kaya pinag-iingat po tayo. Kaya ang sinasabi po dito, ligtas na tayo. Saan? Doon sa kapangyarihan ni Satanas. Kaya nilinin ako po sa inyo ito, mga kapatid. Huwag kayong magkaroon ng kampante sa ibang nangangaral. O, ligtas ka na. Okay lang para ikaw eh, kung magkasala ka na, magkasala ka man, eh niligtas ka man ng dugo ni Kristo. Hindi ganun. One time lang po ang kaligtasan na kung inaalok ni Kristo. Kasi yung paghandog na yun, isang beses lang ginanap ni Kristo. Yan ang dapat nating malaman sa ginawa ni Kristo. Nailigtas tayo ni Kristo sa pamagitan ng kanyang pagkapako sa krus. Ibinigay yung kanyang buhay, kaya nabubuo ang kanyang dugo para pawiin ang kasalanan ng tao. Mapapawi lang yung kung meron kang pagsunod kay Kristo. Kasi kung ikaw yung mamumuhay pa rin sa kasalanan, ay, ibig sabihin, nagpapasako ka pa kay Satanas. Kaya nga, ngayon, dahil alam mo nang namatay si Kristo para sa'yo, si Kristo susundin mo, hindi na si Satanas. Hindi ka nagagawa ng anumang kasalanan. Kasi, kung gagawa ka pa rin ng anumang kasalanan, makakasama ka sa parusan ni Satanas. Yan ang dapat nating malaman. So, magpatuloy po tayo. Ngayon, pagdating po sa verse 8, basahin natin. Dahil sa biyaya ng Diyos, dahil kay Kristo, iniligtas tayo, o ibig sabihin, naligtas tayo, o naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. So, yun ang sinasabi ko po. Maliligtas tayo kung tayo sumampalataya. Kaya nga po, bago tayo sumampalataya, nakapakinig ka ng aral. Kasi sayang naman kung sumampalataya ka lamang, tapos hindi mo, yung, hindi mo alam yung mga aral ni Kristo. Di ba? Kaya sinasabi to, kalob ito ng Diyos at hindi galing sa iyo yung mga aral at turo na natutunan natin, hindi galing sa atin, ay eh, galing yung kay Kristo. Kaya ay kisumampalataya. Di ba? At maniligtas tayo kung tayo talaga ay tapat na sumusunod kay Kristo. Hindi dito kay Satanas. Ano ho? Diyan na nga tayo niligtas eh. Kaya ang pamaraan yan, puro mali. Ang itinuturo niyan, puro mali. Kasi nung alingan, pagsuway sa mga utos ng Diyos, yan. Kaya diyan tayo iniligtas. At ngayon, dahil tayo ay nagkaroon ng mabuting puso, nagbabanal, naging mabuti dahil kay Kristo. Naturuan tayo sa pamagitan ng kanyang aral. Ngayon, balik po tayo dito. Ano? So, malinaw po sa atin na kung saan yung biyaya ng Diyos na tinutukoy ay si Kristo. Iyan ang ipinagkaloob ng Ama para lang sa ikatutubos sa ating mga kasalanan. Kaya yung paghahandog po sa kasalanan, kailangan may pong maghahandog para matupo sa kasalanan. Katulad po ni Kristo, yung kanyang katawan ang inihandog at dugo para lang tayo ay mabawi kay Satanas. Yan po ang dapat niyong malaman. So, naligtas tayo kay Satanas. Binawi tayo ni Kristo sa pamagitan ng kanyang pagkapako sa krus at yun po ang reason. Ano ha? So, yung kaligtasan niya, naligtas tayo sa kapangyarihan ni Satanas. Ngayon, magpatuloy pa ho tayo sa verse 9. Sa verse 9, sabi dito, hindi ito nakasalalay sa mabuti ninyong gawa para walang may pagmalaki ang sinuman. Kasi po, yung uh, paghahandog ho sa lumang tipan, pinagmamalaki nila sabagkat sila mayroong paghahandog. Kaya taon-taon silang naghahandog ng tupa, toro, para sa kanilang kasalanan. So, ang pinapakita dito, hindi sa ganong paraan para magmalaki ka. Kasi nga, akala nila kapag naghahandog ka na ng tupa, pawi na ang kasalanan mo. Pero sa paraan ni Kristo, siya ang inihandog, eh, hindi po para ulit-ulitin eh, na para mo yung mga Israelita, ay, maghahandog din ako ng pa Sa isang taon, pag may kasalanan naman ako, maghahandog ka na naman. ba? Diba? So, hindi na po ganun ang sitwasyon. Kapag ikaw ay nagkasala, humingi ka na ng tawad, huwag ka na magpatuloy sa pagkakasala kasi wala nang iyahandog pa. ba? Diba? Ang Israelita, ganun eh. Pag nagkasala, sa isang taon ang kanyang mga kasalanan, lalapit ulit sa dambana, mag o sila ng tupa, ng toro para mapawi ang kasalanan. So, hindi sabihin, hindi ganung kapanaanan ang gagawin natin sa paraan ni Kristo. One time lang si Kristo para hindi magpaulit-ulit. Hindi tayo gumaya sa mga Israelita na naghahandog ng tupa. Sa atin, ang tupa ay si Kristo. Isa lang yung tupang yun para sa lahat na. Kaya pag kayo humingi ng tawad, bayad na ang kasalanan mo. Pero bumalik ka ulit sa pagkakasala, nagpaalipin ka ulit kay satanas, wala ng kaligtasan. Ibig sabihin, hindi ka na maililigtas doon. Kasi ang sinasabi dito ni Apostola Pedro, no, balikan natin yon sa 2.20 ng ikalawang Pedro, di ba? Ito ang sinasabi diyan yan, para malinaw. Ang mga taong nakakilala na kay Kristo, kay Heso Kristo, na Panginoon at tagapagligtas, ay tumalikod na sa kasamaan ng mundo. Ibig sabihin, kung tumalikod ka na sa kasamaan ng mundo, tumalikod ka na kay Satanas, ay huwag ka na uli magpaalipin kay Satanas para hindi ka bumalik sa dati mong buhay na makasalanan. Kasi kapag bumalik ka uli, mas masahol pa na kalagay ang magiging kalagayan mo. Kaya dapat alam mo, ang pagliligtas ni Kristo, kay Satanas ka binawi sa pamagitan ng kanyang pagkapako sa krus. So, malinaw? Kaya sinasabi dito sa verse, tuloy po tayo. Sa verse 10 na tayo ba? Magpapatuloy. Ito ang ating binasa kanina, di ba? Hindi nakasalalay sa mabuting gawa. Ibig sabihin mabuting gawa, hindi ito yung gawang ipagmamalaki eh, mo. Kasi diyan yung paghahandog kasi, katulad ng paghahandog ni Kristo, iba yung mabuting gawa mo kasi mabuting talagang gawa yun eh. Nakusan ay tinuturuan ng mga Israelita na maghandog para matuto silang Uh, Mag-oper ng gano'ng tupa Para alam nila na sila'y pinapatawad ng Panginoon So, yun ang ritual ng kanilang ginagawa Pero pinalitan ang gano'ng sitwasyon Nagkaroon ng bagong tipan At si Kristo yung nagandog Siya ang tupa ng Diyos Iyan ang biyaya ng Diyos Na ibinigay sa mga tao Kung ika'y ng tawad Israelita ka man, O hindi lahing Israelita Basta't ika'y humingi ng tawad Huwag ka na muli mag-asala yan ang sinasabi ni Kristo sa kanyang mga turo kapag siya merong na-encounter na nagkasala, pati yung babae, di ba, na huli sa aktong pangangalunya na kung saan sabi ni Jesus, huwag kang magpatuloy sa pagkakasala. Kaya yan ang dapat maging malinaw po sa atin. ano Ngayon, para maging malinaw po ito, mga talatang ito na ating babanggitin, iyan ang dapat yung maunuhan. Huwag ka na magpatuloy sa pagkakasala kasi tinuturoan naman ni Jesus na, o yan, alam mong walang hahatol sa iyo, hindi na rin kita hahatulan. Kaya sa yeah. sinabi ni Kristo, huwag muling magkasala. So, yun ang dapat matanim sa atin. Huwag muli tayong magkasala. Ibig sabihin, mayroong ipinakitang halimbawa kapag tayo ay alam natin sa ating sarili, tayo mismo ang makalam. Kung tayo ba'y nakakasala, ay huwag mo nang ulitin yun. Nang sa ganun, hindi ka na mahatulan ni Kristo. Okay? So, balik po tayo sa talatang ito. Kaya sinasabi dito, wala kang ibang bagay na gagawin na kung para mag-offer si Kristo na yung nagbayad ng kasalanan mo para matupos, matubos ka kay Satanas. Yan. Kay Satanas na siyang nag-uudyok sa iyo para muli magkasala. Pero lagi mong alalahanin yung pagkapako ni Kristo sa krus. ba diba? Kaya yung symbolical yung kanilang ginawa ng hapunan ng Panginoon, ay yung pong Lord's Supper, yung hapunan ng Panginoon, ay pinapakita doon yung Lord Suffering. Ano yung paghihirap ni Kristo bago siya mapako sa krus. Yun ang pinapakita pong halimbawa sa kanyang mga alagad, kaya sila nagkaroon ng hapunan ng Panginoon, yung tinatawag na Last Supper, huling hapunan yun ng Panginoon, para ipakita doon sa mga alagad na yun ang makaganap sa kanya. Ikatutubos ng kasalanan ng tao Ang problema na sa iba Mali ang interpretation ginawang literal Nag-hati-hati rin ng tinapay Kumuha ng uh, ostia O ba, skyflex Kumuha ng juice At linggo-linggo ginagawa yun nila So hindi po ganun Ang dapat nating alalahanin Hindi yung ganung ritual Kundi alalahanin natin Na tinubos ka na ni Kristo sa kasalanan Tinubos ka na ni Kristo Sa kamay ni Satanas Iyan ang dapat mong malaman Ano? Yan, dyan tayo tinubos. Kaya napa ako si Kristo sa cross. Okay? So, tuloy natin sa ating pong pag-aaral. Dito po sa verse 9, ano, malinaw na yan. Tuloy po tayo sa verse 10. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay. Yan po yon. So, ibig sabihin, nagkaroon po tayo ng bagong pagkatao, Ibig sabihin, nung tayo nakipag-isa kay Kristo, binigyan na tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan. Nung pa'y itinalaganan ng Diyos, nagawin natin. So, yan talaga ang layunin ng Diyos sa mga tao. Na tayo ay magkaroon ng ganitong bagong buhay na gumawa ng kabutihan. Ano? Maging banal tayo sa harapan niya. At magkaroon tayo ng ganong pagkatako sa Diyos, sumunod sa Diyos hindi na sumunod kay Satanas ha. Hindi po sa pagsunod kay Satanas kasi di na tayo niligtas eh. Hinango na tayo sa kamay ni Satanas sa pamagitan ng pagkapako ni Kristo sa krus. Yun ang katubusan natin. Ngayon, kung babalik pa uli ka kay Satanas, eh hindi ka na mahango. Kasi ang gusto mo pa rin, ang maghari sa'yo ay si Satanas. Ayaw mo palang pagharian si Kristo. Kaya yung cross na yan, nagpapatunay na alalahanin mo na tinubos ka na ni Kristo sa pamagitan ng kanyang kamatayan doon sa cross. Kaya yung kanyang katawan ay nabayubay para ihandog sa kasalanan mo. At yung kanyang dugo ay dumaloy para linisin naman tayo sa ating mga kasalanan. Yun ang ating alalahanin. Hindi yung ritual na pag tanggap mo ng ostya linggo-linggo. Ano, hindi ho ganun. At pag-inom ng saro na Diyos ba yun? O anak ba? Ginagawa ng iba? So, hindi po ganun. Kundi ang alalahanin natin na ikaw ay napatawad sa iyong kasalanan kung ikaw ay marunong sumunod sa paraan ni Kristo. Okay. So, ituloy natin itong verse 11. Napakaganda rin ito. Sabi dito, alalahanin niyo ang kalagayan niyo noon bilang mga hindi-hudyo. Yan. Patulad natin, hindi tayo hudyo. Alalahanin natin. Bilang tayo hindi-hudyo, sabi dito, ipinanganak kayong hindi mga Hudyo at sinabi ng mga Hudyo na wala kayong kaugnayan sa Diyos dahil hindi kayo katulad nila na mga tuli. Pero ang pagkakatuling ito ay sa laman lang. So yan, kinukomper tayong mga hindi Hudyo sa tunay na mga Hudyo. Ang mga Hudyo, ang sabi po diyan, ano, wala tayong kaugnayan ni. Eh. Kaya nga lang nagkaroon tayo ng kaugnayan kung maroon tayo ng pagsunod kay Kristo. Ano? Dapat nating maalaman, ginawa yun ni Kristo, yung kanyang pagkapako sa cross, alam na natin, mayroong offering pala sa ganitong kasalanan para mapawi. E ngayon, sa lumang tipan, pag nagkasalan ka mga Israelita, pwedeng makagawa sila uli ng kasalanan, ang gagawin nila, mag ng tupa. So, magawang mabuti yun para sa kanila. Ngayon, kung tayo makikitulad sa kanila, hindi dapat ganoon. Kundi ang ating unawain, alalahanin natin yung pagkapako ni Kristo sa krus, one time lang yun. Kasi one time lang iahandog yun eh. Kaya ikaw, pag ikaw ay humingi na ng tawad, huwag ka muling magkasala. Huwag ka nang babalik kay satanas. Kasi diyan ka nang kay satanas eh. Sabi dito sa tanong na ito, saan tayo naligtas? Sa kasalanan. Sino yung pinagmula ng kasalanan si Satanas. Siya ang naglalagay ng kasalanan sa tao. Kaya ngayon, pag wala ka ng kasalanan, mawala yung kasalanan sa iyo, kailangan mo sumampalatay at sumunod kay Kristo. Kasi ang gumagawa ng kasamaan, panig ni Satanas. Yung gumagawa ng mabuti, panig ng kay Kristo. O yun, ang malinaw, no? So, tuloy natin ito. Para maintindihan natin. Sa verse 12. Sabi dito sa verse 12, alalahanin nyo rin na noon ay hindi ninyo pa kilala si Kristo. So, malinaw, no? Hindi pa natin kilala si Kristo. Bakit? Ang nagpakilala nito ay si Pablo sa mga hindi-Hudyo. Ayan, si Pablo po ang sumulat ng Ipeso. Para maintindihan natin, sabi dito, ulitin natin, alalahanin ninyo rin na noon ay hindi ninyo pa kilala si Kristo. Hindi kayo kabilang sa mga mamaya ng Israel. O tandaan natin na hindi tayo kabilang sa mamaya ng Israel kasi hindi nga tayo Hudyo. Para makabilang tayo sa mamamayan ng Israel, kailangan mong unawain yung pagpako ni Kristo sa krus. Bakit inaalay ang kanyang buhay? Bakit siya napako? Alalahanin niyo yon. Ang pag-aalala dito, tinubos ang iyong kaluluwa sa kasalanan. Kasi dati ang pamumuhay mo yung makasalanan, gumagawa ng kasalanan. O ba? Diba? Huwag ka nang babalik doon sa pamarang iyong kasi panig pala ni Satanas. Kasi sakop ka ni Satanas kung gumagawa ka ng kasamaan. Pero pagdating kay Kristo, dahil gumagawa ka ng mabuti, sakop ka ni Kristo. So, ituloy natin ang pagbabasa. Sabi dito, hindi kayo kabilang sa mamaya ng Israel at hindi kayo sakop na mga kasunduan ng Diyos na batay sa mga pangako niya. Namumuhay kayo sa mundong ito nang walang pag-asa at walang Diyos. O, ba diba? tayo mga hintil, wala tayong pag-asa. Kasi hindi tayo kabilang sa mamayang mayang Israel. Magiging kabilang lang tayo kung marunong tayong sumunod kay Kristo. Kasi nga wala tayong kinikilalang Diyos. Wala tayong pagkaunawa sa mga bagay niyan. Kaya ipinapakilala naman ni Apostol Pablo sa mga hindi Hudyo na magkaroon tayo ng pananampalataya kay Kristo at sumunod sa kanya. Kasi kung tayo ay hindi susunod kay Kristo, ay yung, yung sumampalataya, ay yung sumunod, panig naman kayo ni Satanas. Yan. Ngayon, para hindi ka maging panig ni Satanas, hindi ka maalipin ni Satanas, hindi ka sakop ni Satanas, hindi makontrol ang buhay mo, puso't isipan mo na gumawa ng masama, magpasakop ka kay Kristo. Huwag ka magpasakop kay Satanas kasi diyang ka nga iniligtas ni Kristo. Kaya ngayon, alam mo na kung bakit napako si Kristo sa cross dahil sa iyong kasalanan at doon ka iniligtas sa kamay ni Satanas. Okay, balik tayo sa talatang ito. So, malinaw na po Tandaan ninyo na tayo na makamundo at walang pag-asa at walang Diyos. Ngayon, dahil maroon ka ng pagkakilala kay Kristo, sumusunod ka na, tuloy natin sa 13. Ngunit kayo ngayon ay naka Kristo na. Yan ang kagandahan. Kung ikaw ay na Kristo na, malino ho dito, no, na Kristo ka na. Hindi ka nang papaalipin dito kay Satanas. Hindi ka na sumusunod sa paraan ni Satanas. At diyan tayo naligtas niliktas tayo ni Kristo sa kanyang kamatayan Ano? Kabalikan natin tatang ito Ngunit kayo ngayon ay na kay Kristo na Malayo kayo noon sa Diyos Pero ngayon ay malapit na kayo sa Kanya Sa pamagitan ng dugo ni Kristo Yan po, sa pamagitan ng dugo ni Kristo na ilapit tayo sa Diyos Bakit? Ang Diyos ay banal Ang Diyos ay mabuti Ang Diyos ay, uh, yung kanyang kabanalan Hindi tayo makakalapit dahil tayo makasalanan sa pamagitan ng dugo ni Kristo na Nailapit tayo Kung tayo sasampalataya at susunod kay Kristo Yun ang reason Pero kung ikay magpapatuloy sa kasalanan Sakop ka ni Satanas Okay? Kung ikay magpapatuloy sa paggawa ng mabuti Sakop ka ni Kristo Yan ang dapat nating maintindihan Tutuloy pa ba natin? Okay, tuloy pa nga natin Sa verse 14 At sa pamagitan ng kamatayan niya pinagkasundo niya tayo. Yun ang kagandahan. Dahil so, sa kamatayan ni Kristo sa krus, pinagkasundo tayo. Yan ang tandaan mo. Kaya alalahanin mo yung kamatayan ni Kristo sa krus, pinagkasundo tayo mga hindi-hudyo para tayo mailapit sa Diyos. At magkaroon po tayo ng ugnayan sa Diyos at mailigtas tayo dito sa kapangyarihan ni Satanas na gumawa ng gumawa ng kasamaan. Tayo naman ngayong nakakilala kay Kristo, gumawa tayo ng gumawa ng mabuti dahil yun ang kalooban ng Ama. Balikan natin ang talatang ito. At sa pamagitan ng kamatayan niya, pinagkasundo niya tayo, pinag-isa niya ang mga Hudyo at ang mga hindi Hudyo sa pamagitan ng pagiba sa pader na naghihiwalay sa atin. So, di ba? Ano yung pader na naghihiwalay sa atin? Iyan ho. Si Satanas ang inihiwalay. Ngayon-ngayon, giniba na yan. Talo na na yan mana Mananagumpay ka na kay Satanas kasi mas sinusunod mo na si Kristo. Okay, siguro hanggang dito na lang po mga kapatid ang ating pag-aaral. At alam ko po, naging malinaw na ho sa inyo. Ano ho? Yung mga talakay natin, nawawala ba ang kaligtasan? Nawawala kung ika'y babalik sa dating pamumuhay nagpapalipin ka uli dito kay Satanas. Diyan nga tayo naligtas, nailigtas tayo dahil lang sa kamatayan ni Kristo. Tinubos tayo sa pamagitan ng dugo niya, sa kamatayan sa cross, kaya nailapit tayo sama. Sa pamagitan ni Kristo Malinaw po ba? So sana naintindihan po ninyo Kaya yung sinasabi pa ng iba nag o siya pa Eh mali po yun Kasi parang Nagiging routine sa inyo Linggo-linggo Ang dapat alanhan natin Yung kamatayan ni Kristo Na matay siya para sa iyo Para sa akin Para lang tubusin tayo Sa kapangyarihan ni Satanas At ngayon Nakay Kristo na tayo Gumawa na tayo Ng mabuti Magandang araw po sa inyo lahat Sana po Nakaunawa po kayo Pakilike ng video ito. At pakisubscribe na rin po ng ating channel Hanggang sa araw na ito Ako po yung bumabati sa lahat sa inyong mga nakinig Kung may natutunan po kayo Huwag kayo pong makalimot na mag-comment Kung na-bless po kayo Pagpalaan po tayo ng Panginoon Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral Ito po yung lingkod, Brother Owen Hanggang sa muli po Ciao, ciao!